Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Nyato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka dito sa inyong bahay, makikaming dito sa programa Mardela ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela sa balita, issue at sa komentaryo. Kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning! Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome po sa programa Aramon Nyato na pong Altaon Ninin Monday. Petsa 7 na sa bulan kan Abril 2025. Good morning sa mga kababayan po niyato na minamaratapas na. Sa mga misis na nagpoy para kasi ng pangutuan, rekas-rekasan, tado na naman. Sarap-sarapan ang mapremyohan. Sa mga kababayan po niyato na mga birthday celebrators, happy birthday, many returns of the day. More life, prosperity, and happiness. And siyempre sa mga bisita, both foreign and local tourists, enjoy the sight, savor the taste, but protect our environment. Yan, sa mga kandidato na nagbabalay-balay, nag-arong-arong, nag-house to house, good morning. And siyempre sa mga opisyalis ng gobyerno, sa mga empleyado, huwag tayong patulog-tulog sa pansitan na kasyunan problema ng sambayanan. Ako po ang sanong lingkod, Mardela dahing iba sadit sa naperotian. Iriba na po kita hanggang alas 12 na yung pagkauto sa mga dugang pangistorya. Kasabay dyan ang mga pagipaguro niya to sa mga taong nasa likod ko mga bareta. Kasi siyempre ang bulos kan informasyon na magali sa loob sa bagay at Mega Post Patrol sa padagos punidang pagagalap ng mga istorya. Tanganing madalang ibog sa manuhan at simapukawan ng mga turog sa pansitan. Yan po dyan mga tugan ng yan sa muyang Field Commander, Chief Reporters Jimmy Nasalita. Siyempre, mga tugang dyan sa 3rd District yan. Sa 1st District, si Pading Jomar Bien. Yan sa Legazpi Port District. Si Angel Mustasa. Yan nga si Joshua James Bino. At siyempre si Karen Nicolala. And duman sa mga kababayan po nato kasabay taman siyempre si partner Alar Mario bantang sa mobile sa mayang piloto dahil iba ang mata ng DCGB sa kalsada Henry the Boy Mata. Hello kay pamangkin Alan Balansayo watching at saka kay Renzo Crisostomo. Ayan, kay kasama natin sa kabalikat si Bicom Sir Renzo, good morning. Sa Queensland, Australia, si Sir Jeff Santos sa Cantabay na. At si Kuya King Rinaldo na Cantabay naman. Si Kuya Bob Cantano dyan po sa Tabaco City na Cantabay na. Bueno, makatugang duman po sa mga kababayan ta. Nako, may rollback pala bukas. Mga gumagamit ng gasolina, makinigo kayo. Inutunta na yun nagluwas na sa bulang kristal. Ni papamarang abiso ng mga oil companies. Ang gasolina effective 6 o'clock in the morning tomorrow, may rollback. Chief King, Chief Ramir, saga ka na magkarga. May rollback na 10 centimos kada litro. Parakpakan. Ang kerosene, may rollback na salapi kada litro. Ang diesel, wala kayong problema. Hindi ho gagalaw ang presyo ng diesel. Yan po ano. Epekto daw po yan kan tinataw na palabaw na mga taripa
ni US President Donald Trump. Yan po ang sabi sa istorya duman sa mga industriya kan petrolyo. O bueno, mga ito kaya po na duman sa mga kababayan ta. Yan ang mga preskong bareta na minarolos masana po ngunyan na pagka-agang-aga. Para po makapaganda kita. Alright? O Beno, mga dugang, punanta ng rakada ka mga bareta halibod yan sa luwas. Nasa linya na si Chief Jim. Jim na nasa dito, nasa linya. Saraglit na itong mga impormasyon. Ngunyan po na pagka-morning. Chief Jim, good morning, please come in. Yes, salamat tabi Director Mar. Maray na aga sa mga tagantabay makakahuro niya tungo niyan si incumbent Vice Mayor Hector Loyola. Digdi sa Banuan kan uwas kandidato para alkalde, digdi sa nasabing Banuan number 2 sa baluta, and aldaw na sisyon ngunyan ko di nagpasira ko duman sa tanggunang bahin marik naman tabi Director brown out. Brown out. Anyway, makikimusta kita ta nag-session ka ba tabi Vice ngunyan? Wala session? Wala quorum. Okay, so daing quorum ngunyan. So makiki-update kita sa lakaw-lakaw ni Vice Mayor Hector Loyola for Mayor digdi sa Banuan Kanuwas. Dahil nabutan ko talagang grabe maski sa munisipyo, dakul mga nagpapasyar sa saya, mga natural, so iba nag-aagad kita bang ang gugupirnar na ititindog niya digdi sa Banuan Kanuwas, so auras na siya na gumana swertiyon maging alkalde Kanuwas. Vice, maray na aga sa ibong na linya po si Mar Dilas, ang sa Moyang News Director sa Angkor sa DCGB. Hello, Vice. Good morning. Mar, good morning. Ay, good morning po. Good morning. Ayan, long time no hair. Oo nga. ang long hair ng duwas. Vice, kumusta po tabi ang sa imo lakaw-lakaw in your bid as the next mayor po Kanuwas? Oo, nalulungkot tayo sa katayuan ng tao. Nakikita natin yung mga mas importanteng pangangailangan nila, lalo na sa health. Yan ang pinakadapat nating pagtuunan ng pansin. Kaya ang plataforma natin, simple lang yung sentro ng kampanya natin. Ibalik ang gobyerno sa tao. Ngayon. Yan lang. Ganun lang. Because we adhere to the principle that the government is of the people, by the people, and for the people. Ayun. So, kunyan yan ibalik ang gobyerno sa tao. How are we going to do it, sir? Oo. Kailangan maramdaman ng tao na merong gobyerno. Mapapansin natin kapag may mga benepisyo na nanggagaling sa gobyerno, ang sumisikat mga politiko. Diba? Samantalang ang perang pinamimigay o yung mga ayudang pinamimigay galing sa tao. Okay. Yung politikong nag-i-speech, pinasweldo ng tao. Pero pinapipila ang tao, pinaghihintay. Yan, hindi yan tama. Okay. Dapat lahat ng ayuda diretso sa bahay ng tao dahil naaabala pa yung mga mamamayan natin. Imbis na nakakapagtrabaho, pumipila pa. Yan yung una nating aalisin. Pangalawa, pag nagpunta sa munisipyo ang tao, hindi na sila pipila. Dahil sila ang may-ari ng munisipyo, sila ang may-ari ng gobyerno. Bakit kailangan pahirapan ng tao pag nagpupunta sa munisipyo? Ayun. Yan ang mga una nating aayusin. Ayun. Bringing government closer to the people. Yes, kailangan maramdaman nila sila ang may-ari. Not Ayun. only closer. Telling the people that they own the government. Ayun. Parang may sense of ownership. Yeah. So that kung ano man ang mga proyekto at mga programang inilalaan dyan, ibinibigay sa kanila pangangalagaan para doon mas lalong tumagal. At saka para alam ng tao na hindi yan galing sa kung sinong tao, kundi galing yan sa pagsusumikap ng bawat isang mamamayan. Ayun. Opo. So, sa paglibot-libot po ninyo, sir, dyan sa mga barangay sa UWAS, kumusta po? Anong mga concerns ang inyo pong nakita? Talagang kalusugan. Yun ang number one talaga, no? Kalusugan, number one talaga. Kaya kailangan libre ang gamot, libre ang pagpapagamot. Pangalawang suliranin na nakikita natin ay yung pagkain. Okay. Kailangan magkaroon ng access, affordability ang tao sa pagkain.
para magawa mo yan, kailangan palakasin mo ang sektor ng agrikultura. Iyon. Oo. Ayun. Pag maganda ang production, mura ang bilihin. Correct, Supply correct. and demand yan eh. Supply and demand. Yes. So yan oo. ang pagtutuunan natin ng pansin. Kalusugan, agrikultura. At huling-huli, yung kabataan. Kailangan maimulat, maibalik yung natatandaan mo dati. Tayo sa panahon natin, pagdating ng alas 6 ng gabi, Nakasaray na. Sumusut na sa mga mama natin, si papa natin, dawa si lolo. Kakain na. At pagdating sa pagkain, nakakalungkot. Nakalimutan na ng kabataan na hindi cellphone ng pamilya. Ang pamilya nila, kasabay nilang kumakain. Hindi Yun. cellphone. Oo, di ba? Yun ang yun yung ang pagkakataon natin na magkausap-usap. Oo. Di ba? Tandaan natin, ang pinakamaigting at pinakamatingkad na katangian ng Pilipino ay yung banding ng pamilya. Hindi yan maaalis noon pa eh. Pero ngayon, dahil sa teknolohiya, kailangan siguro magkausap-usap ang tao, lalo na yung mga adult, kung paano babalansehin ito. Dahil Oo. in a few years time, baka mawala na yung banding ng pamilya. Naabuso, ano? Naabuso yung paggamit ng teknolohiya. Sa halip na magdasal, selfie, or kaya picture muna ng food. yun ang nauuna. Di ba? Tama ka. Yan yung sinasabi nilang ito mga maliliit na bagay ito, pero it will have a very big impact in the way we live in the future. Ayan, yun, kung may kasabihan na the family that prays together stays together, may ganda rin yung akma din yung the family that eats together stays together. Stays together. Di ba? Oo. Ayun nga. Okay. Sir, paano kaya natin mabuild ang gap for so long a time, even during your term, di ba, as Vice Mayor, laging nahuhuli ang pagpasa natin ng budget dyan sa UWAS. As Mayor po, ano ang inyong gagawin to be a catalyst of change? Napakaganda ng tanong mo, Mar. The only solution to that situation is to have the right process. Dapat tama ang proseso. Dapat i-institutionalize ang people's budget. Okay. Hindi politicians' budget. Dapat people's budget. Dapat manggaling ang kaisipan sa tao. Dapat iporma ng gobyerno yung budget para sa tao. Dahil nga ang gobyerno, sila ang may-ari, dapat bawat piso ng gobyerno papunta sa tao. So, para magawa yan, kailangan i-observe yung tamang process na dapat naiintindihan talaga ng mga nagpoporma ng budget ng munisipyo, yung tamang proseso. Nag-umpisa sa konsultasyon sa tao, pupunta sa Local Development Council, pupunta sa sanggunian for approval. Ayun. Ganun lang yan. Is it proper ba na dapat din na yung komposisyon ng Municipal Development Council ay yung mga tamang tao? Actually, nakabanggit naman sa batas yung tamang komposisyon ng Local Development Council. Pero kailangan hindi sino-shortcut ang pagtalakay sa budget. Kasi madalas, hindi lang madalas, parati talaga. Naka-shortcut. Pag naka-shortcut, alam mo, minsan nagkakamali ka ng daan. Mapupunta ka sa dead end. Ayun. Dapat it must be people's budget and not a politician's budget. Ayun. Correct. Apa. Okay. Sir, marami pong salamat. Unless po may pakiusap kayo, sabi niya, pang panawagan or appeal sa ating mga kababayang uwas nun. Go ahead po. Hindi lang sa kababayan natin sa Wasnon, sa iba't ibang LGU. Maging masusi tayong mag-observe. Kailangan makinig. Matuto tayong makinig. At tandaan natin, hindi dapat politiko ang niluluklok. Dapat yung gusto mong gobyerno ang mailuklok mo. Dahil ang gobyerno, yan ang kasama dapat ng bawat pamilya na mag-aabot ng mga pangarap ng bawat isa.
Yun lang naman po. Yes, sir. Thank you very much po. And good luck po Thank kami, you po, sir. ma'am. Apa. Thank you po. Mabuhay ka. Thank you very much. Ayan, Okay. okay. Director Mar, mga tugang, si Vice Mayor Hector Loyola. Number tabi? Number 2. Number 2. So yan tabi, number 2 sa baluta, Vice Mayor Hector Loyola. Sa pangalan ni Sir Raymond Raqued or Sir Paul Rabahante, Jimmy Nagsalita, DCGB News. Thank you very much. Pakatuwag na po si Vice Mayor Hector Loyola, long hair o bawas, kandidato po para alkalde para po sa maabot na Pirilian sa Mayo 12, number 2 sa balota. Ayan. And sa mga kababayan po niya, mga tugang 35 days na lang bago mag-eleksyon, kaya maging mapagmatsyag kita, maging masusi sa pag-aaral ng mga kandidatong sisa ay mga taong dapat iluklok sa tamang pwesto. Malapit na ang eleksyon, mangako na naman sila ngayon. Ang kanilang mga proyekto, puro sugod balik sa uno. Kalsada at patubig sa baryo, hanggang ngayon ay di pa nabuo. Walang katapusan ang pangako, magpa-auto na naman din tayo. Alright, so yan po tayo, 35 days bago mag-eleksyon. So, yan po ang mga pagirumdum sa mga kababayan niya to. Ang COMELEC, padago sa pagparumdum na huwag daw po niyong ipagbili ang boto. Yan. Yang sa boto niyo, huwag daw po niyong ipagbili. Yung vote buying and vote selling, pareho po yung may karampatang parusa sa nagpabili at saka sa bumili. Mayroong isang taon hanggang 6 years imprisonment. Pagkatapos ang posibleng pagkansilaran ka sa imong karapatan na makapagboto at saka mabotohan pagabot ka mga panahon. Kaya ingat po, at nandyan lang ang sabi nga niyan na buo na kontrabigay na nakabantay po sa palibot. Sige po tabi, babantayan tan mga bagay-bagay na yan sa palibot natin. Sino bang nandyan? Si Angel Mustasa sa linya, mga duga nakatutok dyan sa National Bureau of Investigation. On assignment po siya in connection kan pag-surrender kan saro po na ground commander kan Concepcion Criminal Group. DCGB on assignment. Angel, please come in. Yes, maray na pagka-udto, Sir Mar, at maray na pagka-udto sa itong tagapag-antabay sa mga dugulang tapang bareta. Pero niyon po kami dito, Sir Mar, sa NBI Regional Office number 5 kung saan kakatapos pa sa nakaitong press conference na presentar kang NBI Bicol itong nagsuko na si Jonathan Rejale E. Sanchez alias Marasigan. Sa pagkikipag-urong ta, Sir Mar, sabi niya pinahimutikan po ni Jonathan Rejale E. Sanchez alias Marasigan na dai po siya inbelto sa 8 kasong murder na isinaangat sa iyakan Manilain na korte. Inian sa iyang siglinaw kasi ting saro sa nadaa po, Sir Mar, na-inbeltohan niya digdi kung sino pangyayari na kansya ang pig-raid sa barangay Bariw kan Libon Albay kan mga nakalihis na Altaw. Pero itong 8 sa 10 bagay ito, Sir Mar, sabi ni Attorney Jimenez Casubago, 8 daa po duman, wala siya nin involvement. Ayun. Naman, Sir Mar, kung siyempre, kang Sabado po baga, ang saro sa mga request niya na siya ang masuko pati na itong sa iyang pamilya. Ang request sa kapitan, kay Alcalde Maronilla, and then may presence po pang media, and then direkta siyang masuko sa NBI. Ang rason niya po, Sir Mar, iyon mas kumpiyansa da po siya na magsuko, mag-surrender kan sa iyang buhay sa NBI kaysa sa pulisya. Dangugunta po, Sir Mar, ang parte ka na naging mensahe ni alias Marasigan. May tiwala po ako sa NBI kaysa po sa pulis. Apo. And bakit Kasi pag pulis po, alam ko papatayin ako nila. Apo. And bakit po, sir, may presence po ng media, yung request po niyo? Kasi po, parang din po sa sarili ko,
at maging ligtas ako. Apo. And Surrender ko. Apo, and given po na may mga nakakaharap po kayong kaso, ano po yung message po ninyo doon sa mga families ng victims and sa pamilya na din po ninyo? Ito pong warrant na inako sa akin na siyam. Ang totoo niyan, isa lang ang alam ko dyan. Yung pag-read sa akin sa Barrio, Zone 7, yan lang po. Pero yung wala akong alam dyan. Dahil ang area ko lang po, bundok lang talaga. Wala po akong alam dyan sa patayan na yan. O murder na yan, o kidnapping. Wala po akong alam dyan. Apo. And then dun sir sa isang kaso po sa inyo, talagang involved po kayo doon, may napatay kayong authorities or sino po ang napatay sir? Hindi ko po alam kung minapatay ako kasi ang alam ko lang noon, ipagtanggol lang sarili ko at makaalis sa lugar na yun, makalayo. Yun lang po. So, yan Sir Mar, ang parte kan pagkipaguro niya. And parte duman kan pagururon ni kasubago, tigtawan niya rin doon po Sir Mar, nawara po siya ni ibang aram sa operasyon kan Conception Criminal group na iyan dyan sa may parte kan Libon Albay, parte sa may portion po kan Camarines Sur. Ang papel nilang da po Sir Mar, iyo ang paghanap nin mga agihan kan mga madulag na grupo just in case may mga otoridad na masakat po duman po. And other kaiyan, wala siya nin involved sa itong tigasabing extortion, paggadan kung si Sayman, paghagad nin kwarta kung si Sayman po duman Sir Mar, wala siya nin aram kaiyan. And tigapot sa duman Sir Mar, kan sarong kay bahada sa trabaho na kung gura anuman ang na-receive man ninda, sabi niya, wala daw po nin regular na pigkatao na bayad. Pero pag halimbawa may mga operasyon na nakakadulagan sa indang grupo, halangkaw na daw po ang 5,000 pesos na pigkatao. And sagun sa iya, sigun kay alias Marasigan, nagpuso daw po sa iya Sir Mar na magsuko. Iyon dahil nga ni sa sukpan mga nakalilis na semana na nagadan itong si alias Rabe. And then syempre na inatama nagadan itong si Gilbert Concepcion. And then para naman sa safety kan sa iyang pamilya, pati na napuan sa iyang buhay. Gusto niya man po na mahiling na masubaybayan itong supagtakula sana duwa niya pong aki. Ayun, di ba may naipresentar ba kang NBI at naka-account kung ano-anong klase mga badil na long firearms ang nakumpiskar kasud ba? Di pa po Sir Mar, sa good sa ngunyan, tatigahalat pa po si Kapitan ng Barangay Alongong. Oo, tama. As of mga 10:30, nasa may parte pa lang daw po siya kan Ligaw City. Dahil sabi duman sa mga nakakaurontang mga agent kang NBI, ang ito da pong lokasyon kan barangay ni Kapitan, halauwig na marahayan kay puhan pong biyahehon kasi siring po sa Centro Cancer District. Ayun, so baka mga after lunch na yan, o lunch time, aram daw ang traffic mga dyan sa Morera. Opo, sir. Pero nakaantabay man kami duman sa area, tigahalat-halat mi lang na mag-abot si Kapitan sa kaning para sa pag-account man kay itong mga armas na ito. Pero ang good news Sir Mar, dahil tang istorya pa lang kato Sir Mar na itong mga armas na ito, kan nag-surrender na digdi na idara na kang NBI digdi si alias Marasigan, nag-voluntarily siya na magtaram kun hain. May tuturo nga ako na mga badil. Ito pala ng mga 4 na long firearm duman. Personal na pagsadiri po iyan kang nagadan na si Gilbert Concepcion. Tapos kang magadan, po digdi tinago sa may parte ka na bugari bakilid na parte. Tapos ito da po Sir Mar, pigbakal na personal ni Gilbert. Tapos kung papauli na, may another na information na ito na ini si Marasiga na kaso hapon da Sir Mar, sulubong po kay itong sunagaga na Rabe. Maray pa ngayon Sir, nauna naman kita sa area. Ibahan na lang po ako nito ngayon sa barangay Alongong. Maituturo pa ngayon ako na sarong residensya kung sa inyo may nakaturo pa, may nakatago pa na mga badil. Tapos pag abot duman Sir Mar, matrayon po pong na-confess kara sa badil and then niyang nini-presente digdi sa kusudiya sa National Bureau of Investigation Regional Office Number 5. Okay, sige. So yan muna Sir Mar, ang mga dagdag na informasyon, mga pangyayari, update po digdi sa NBI Regional Office Number 5 padago sa puwing tututukan para po sa informasyon kan publiko. Kaibahan ko digdi si Kuya Henry Boy Mata sa Mobile, Angel Mustaza, DCGB. Thank you very much, Angel. Simon.
And boy, on assignment dyan po sa National Bureau of Investigation para po tutukan ang gabos ng mga detalles na kaito po na pag-surrender, as in ano ang naging partisipasyon mga tugang kaito ni Jonathan Rihale alias Marasigan sa grupo kan Concepcion Criminal Group, ano. And yung pigaabangan na lang kung anong klaseng mga badil po ito sabi nga ni Haralangkaw na kalibre na mga long firearms, pero duman sa caliber 40 na kumpiskar pa, di taon-taon din tapigalat pa po sa Kapitan Kanalungong ta maimbentaryo dapat na on sa presensya niya hali duman sa barangay niya po ito nakuha. Okay, o bueno mga tubang, istambay lang, marami pa tayong kwento, makalipas lamang po kani. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape asin Baretang Agraryo. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 nino. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo.
Abangan! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras 4 minutos pasado alas 11. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Pinahalat na sa nakang Malacanang ang magiging desisyon ni Senate President Cheese Escudero kung ipapasabi na ang nagkapirang miyembros kang gabinete para mag-atindir sa pagdangog kang Senado may kinaraman sa pagpapadakop kay dating Presidente Rodrigo Duterte. Sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro na sa ngunyan pipa adala na ni Escudero sa issue sa Legal Department kang Senado. Sa oras na magluwas na ang subina, sa kapasan na sindamat taoning kasimbagan kung maatindir ang mga inimbitaran na opisyal. Siniguro man ni Castro na masunod sinda kung anong ipigtalaan kang lay. Magigiramduman nagkaperang beses nang nanindugan ang palasyo na nasimbag na kang mga opisyal ang mga kahaputan sa primerong pagdangog kang Senado. Tinawan man doon ni Executive Secretary Lucas Bersamin na may mga time nasa sa indang hearing na bako nasakop kang executive kaya diin na maatindir ang nagkaperang opisyal kang ehekutibo. Yan ang pangalas 11 bareta hali sa Newsbiz. Ini po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarine na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Syudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi kon si J. Pili. Dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya gapo si J. Pili. Para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos.
si JP Lee. Handang magsilbi kung si JP Lee. Handang magsilbi. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Bahala. Yan, tapos mo yan, bro. Pray until something happens. Bagatugang second part na naribanan niya sa programa. Aramon niya ito na pong down in Monday. Petsa 7 sa bulan po kan Abril 2025. Next week po pala ay Holy Week na. Ha? Kaya padago sa pampreparasyon kang kapulisan, kan DOTR, kan Kabalikat Civicom, kan Bureau of Fire Protection, kasi iba pa po ng mga involved sa Operation Summer Vacation Activity, kasabay ang DPWH. Good morning kay Sir Alan Imperial dyan po sa 1st District Engineering Office kang DPWH at insaysay ang staff dyan. Good morning po mga ma'am and sir. Thank you for always keep tuning in. Sige po sa pong programa at sa gabo sa programa kang DCGB. Bueno, next week mga tugang talagang dadagsa na ang mga ano yan, mga parokyano. Ang mga day na taratao magbikol, mauruli na naman. Ayun na. Garo nga ni Pizza 9, may mag-uruli na, so makakapag-live na ng 10, 11, 12, di ba? Nakaruli na. Ano? So, lalong, sabi nga ni kaya ni, lalong magsisip ang traffic. Ha? Ta sabi kan sa kuyang mga amigo, bako man lang nga dyan sa Murira. Bako man nga dyan lang sa may party kang Kamsur, may mga problema sa road reblocking hanggang ngaya sa Quezon Province. Kaya ngaya pag minalas-malas ka, abotong kayang 14 oras ang biyahe by land. Okay? So magbaon ng pasensya at saka mag-atab. Yeah? So sa aga pizza 8, pizza 9, holiday na naman po tabi, regular holiday yan because of the Day of Valor, no? Yung araw ng kagitingan. Ipagdiriwang natin. And then by next week, Pizza 14, Lunes Santo. Ha? Pag Huwebes Santo, Pizza 17, bawal ang kampanya. As in Biyernes Santo, bawal ang kampanya. So, yan po tabi ang mga nakakalendaryo. So, expectedly, by next week, sabi nila sa mahal na aldaw, sa Semana Santa, mamahal da po ang sira nin poon 15 hanggang 30%, pero dahil da pong pagkukulang dakul da ang sira, sabi kan Department of Agriculture. Dukatan ni Story Alibo dyan sa 1st District. Nasa linya na si Pading Jomar Bien. Pading, good morning, kumusta dyan? Salamat Pading Mar, good morning sa mga parantabay. Pasiring yan sa Ciudad Can Legazpi, so sarotang DJ digdi sa WGB. Pade, DJ Maymay, para mag-file ng kaso through inquest sa sarong residente man digdi sa Banwaan kad Malilipot na tuminabag kan sa iyang cellphone kasubangi sa loob kan simbahan. Ay pangyari. Roger, basado sa impormasyon na nako kan DCGB News, sumisa kasubangi, nagsimbay ni si DJ Maymay Bilaos kan WGB Tabako, kan pagruluhudan sa cellphone niya, winalat niya sa tukawan. Pagtukaw niya, pagkatapos magload ay na sa cellphone.
may lalaki sa likod. Aha. So lalaki dahil managhali pagkatapos kang pangyari. Sabi didikan mga membros kan malilipot PNP, pagkatapos kan misa, huminagad kita bang si DJ Maymay dumana sa mga tao. Pigkomprontar niya itong so lalaki. Ninervyos na, pigtarakiga na. Oh. Di search kan sa mga yaon duman, nakuha sa cellphone, ilinaog sa laog kan sapatos. Ay, matibay. Pero garo ba ko man talagang tunay na mahabas? Oo. Kung tunay na mahabas, pagkakuha kan cellphone, Naglayas may na. mahalat na matapos pa sumisa. Oo. Mahali na. Pero duman nagalat hanggang sa pagkumprontara, nagtarakig na da. So, nakuha duman so cellphone. Sa laog kan sapatos, pinahuba so sapatos. Ilinaog duman. Pig balong inquest sa Siyudad kan Tabaco, dahil available na piskalya. Kaya uyan dyan, pasiring sa Legazpi. Dyan, i-inquest. So, suspitsado na taga-barangay San Francisco kad Malilipot, Albay. Pangyari, ano? So, sabi ni COP, Police Captain Alex Alcantara, pig-inquest ninda dyan sa Legazpi, yaon mo yan dyan, o pasiring pa lang dyan. Pero, ipatransfer mo sa ngayon sa Tabaco. Sa Tabaco, ang hearing kang kasong yan. Nakabalik sa cellphone, hali duman sa sapatos kan suspect. Di so suspect yan sa kustodya kang pulisya. Roger, in question so mga nga ipon na siya kang kipiyansa para makaluwas sa karsel. Ayo. So, sabi nga ni, dahil mangkuta ng ano nga kadakalan ba kaya pade pag nakakabalik ang inabasan dahil naman nag-interest na magano. Dahil na. Pero iringgan niya ang kampulis. Sa kasong ini, garo ko ta na dahil naman interesado si DJ, kundi piging ganyan mga PNP na dapat pagkaso takong dahil magkakaturod, ano man yan ka, pag napabawi ngaya, ting kaso. Pag nadakop ngaya, di uli. Dapat iguaning masampulan, tanganing dahil na pagpangarugan. Tanang nangyari baga, Paringmar? Okay, may hinabasan. Respondi sa pulis, paragalon. Nabawi. Pag-uli sa kagsadire. Okay na nga, sir. Thank you. Salamat. Diyan pipanluya ang pulis. Luya ang pulis. Iyog-yog ko inabot ko sa pinamahawang kong pandisal sa ibo. Grabe nga yung puro ko doon. Mili na bawi mo. Ito na. Thank you na. Ayan. Pare-pare na may masampulan. Tanganing may na mautro. Roger Ronda. So yun ang nangyari, diretso ang kaso, tangani na masampulan, dahil pangarugan, dahil maging basiha, dahil maging normal, dahil pag-inormalize, na ang pag nadadakop, uli so hinabasan, patawad na. Yan, ang irony lang kain talaga sa kunyampan, sa harong pakan Diyos na dinali. Roger Ronda, nasa pagluhod ng God, gustong sabihin niya, duman sa consecration. Yan. Sa pagkonsekrar ng God kang hawak ni Kristo, sa kanangyari ito. Yan pa rin mga dagdag na bareta, Jomar Bien, DCG. Thank you very much, Pring Jomar. Yan po, tabi adi, Ayan, para sa mga kababayan natin, ingatan tayo mga gamit lalo, ngunyan na madarakulong po mga tao, isa sa radio, diba? Dakulo mga birisita, mga arabot, sa insan man na lugar, sa simbahan, sa mga parke, o kung saan pa man mga kaunan, di ba? Sa mga saudan, please be mindful of your belongings, tabi. Para day kita day kita masingitan. Most especially sa mga may darang bikulo, always remind ta na avoid come-ons. Iwas na yung come-ons na pig-apod natin sa safety. Ito ba yung nakakatintar. Sarong malagang bagay na yaon sa auto mo, nanyaon sa nakatiwang mga sa tukawan. Dahil mo lang mga isinuksok sa irarom kang tukawan, dahil nahiling, nakakatintar. Minsan nga mga bag na dahil maning laog, pipa sa ang behikulo,
pwersahan na kikwa, so laog na nahiling niyo na nagpaguri na valuables, yun na po tabi ang problema. Ano? Alright? Sige po, mga kababayan natin, dagdagan tayo ng istorya, halipod na kaluwas. This time, partner Alarmario nasa linya na, mga tugang, ang lalaking idol ko. Walang pagbabago, kung kayo ito sa gudungan niya ng taman nyo. Iyong iyo. Ayan. Partner, let's come in. Thank you so much, partner. Idol ko rin. Sa'yo ko ba, idol sa pagpilay-pilay o idol sa maskipilay fight? Sa higos, sobrang higos. Anyway, partner, sa informasyon pa, 360 million ang natagamang budget kan luwa para ma-develop ng maray ang supply kan tubig digdi sa Legazpi City na may konektar man ini digdi sa Barangay Taysan asin mga pagtaraning na lugar digdi sa southern part kan Legazpi. Iyan ang sabi ni Alcalde Attorney Pido Garbin Jr. Manonotaran ngunyan iguana nin dakulang tangke na yaon sa sitio Tagongtong kan Taysan na digdi makonektar ang supply kan tubig in kaso ali dyan sa Albay District asin igwapanin hali sa Barangay Buenavista na nakalatag na ang Daraculao na tubo yaon na sa may area kan Bangkirwan na Imalnod. Pigdi-develop naman ang patubig na ini hali sa Buenavista asiring digdi sa iba pa mga barangay kan Legazpi. Sabi ni Mayor, priority ka ni ang Legazpi dahil katotohanan na duman ini dadarahon sa airport, sa international airport, kundi priority ang Legazpi digdi sa southern part asin na plano ining i-connectar man digdi sa sitio Tagongtong. Manonotaran kaya ining Taysan partner saro ini sa mga problemado man na barangay pagabot sa supply kan tubig dahil kan volume nin mga populasyon sige pa ang lubo. Kaya saro ini kan bigatawan priority ngunyan kan gobyerno lokal sa administrasyon ni Alcalde Pido Garbin Jr. na mai-connectar man ini asin sa pagiman kan koneksyon kan mga drakulang politiko, siring ka na Kubicol ni Congressman Saldico, asin Congressman Joey Salceda plus si Mayor Garbin sa koneksyon inda sa LOA, mapapahidalian siring na plano dahil ang sabi biga alokaranin 360 million para marisolbiran ang problema ta sa tubig digdi sa Legazpi City sa paagi kan LOA. Ayun, partner, ining 360 million, ano ni, grant ini o utang, bako man? Daiman na detalye sa tuya ni Mayor Garbin, basta ang sabi, yun ay ang budget na para sa patubig digdi sa Legazpi, lalo digdi sa southern part na yun Mayor Menting concern. Yan, continuous talaga ang pag-develop ka mga supply ng tubig dahil sige man dakol kang populasyon. Correct, lalo digdi sa Taysan and mga pagturaning na barangay, grabe na. Talagang sige na ang lubukan na populasyon dahil nga sa mga development na nangyari digdi sa southern part kan Legazpi Daraga. Okay. Yeah, partner, informasyon pa gari digdi sa southern part kan Legazpi, Alarmario, DCGB. Thank you very much, partner. Yan po mga doon natong istorya. Alipudan sa iyo pong location. Connection po kaya budget na kang luwa para po sa rehabilitasyon man kang kaya ni po na water system sa Legazpi, most especially dyan po sa southern part na nagdadakula po ang mga nagkukonsumo po dyan. Alright? Okay, duman po sa mga kababayan padagos po sa tuya na pag subaybay sa mga pangyayari sa palibot, kasubago talagang matindi ang traffic. Maray na lang tadi ako naguli. Nasa gumo kukuta. So paing gustong traffic mga tugang dyan po sa Punsarawi hanggang sa Bunot. At
kunyan, taod-taod na din nagkarelasi mga tugang ning face-to-face dyan sa UST. Kundi, dahil may pigpautob mga tugang na mga regulasyon o protocols, most particularly ang entry protocols dyan po sa UST, yun na po yan ang medyo talagang nagkausa. And garo lalo pa na sabi nga ni Ken magdadakol po yan magpuon mga tugang sa mga masunod na aldaw after kay ni na sabi nga ni pagbukas sa giraray kan pagproseso kan vehicle gate pass stickers na i-issue mga tugang kan UST bukas April 8 9 to 11 in the morning and then 1 to 3 p.m. mga tugang entitled sa naang kada household nin duwa na maximum 2 vehicles gate pass stickers only. Yan. Kaya ito daw po mga tugang na mga mga behikulo na daing valid gate pass sticker day tatauaning entry o day papalaugon sa universidad. Kaya ang abiso, iwasan da po na mag-attempt na maglaog na daining required pass dahil day sinda papalaugon. Ini ngaya mga tugang sarong lakdang para maimplementar na maprebentaran ang unnecessary traffic congestion sa luwas mga tugang kang kunyan kang campus adi. Kaya po adi, so mga kababayan tabi o dyan po sa UST dahil po doon sa nangyari yan po yung aftermath nagpasiguro po ng mga measures para dahil na po dahil mangyaring rimalaso o inkaso. Okay, so yan duman sa mga kababayan natin talaga pong kailangan magigpit na. Ayan. Alright, kumusta po ang mga magnyunyugta pangyari nakikita ko itong revelation kan nakahagi pong Sabado kan sa tuyang presidente kan chairperson mga tugang ng Kalipunang Taguyod Nyog ng Pilipinas. Imagine to that. Yung po na Kokolay Bifan baga na mga kontribusyon niyan kan mga magniniyog. Pag nagpapisar kayo ng kopra may coupon kayo na natipon ninda yan. Kaya lang hanggang magano na mga tugang nilaban ninda yan and then ginana. Kaya lang dahil man itataong individually. So ginibuan yung programa mga tugang under the administration. May iba ipinasar na batas ang Kongreso manungod po dyan sa trust fund kung paano gagastuson sa pagimangkan CFIDP o yung Coconut Farmers Industry Development Program. Pangyayari doon, may tinawang 5 taon ngaya. Ining 5 billion pesos, 5 years na gastuson ngaya ini sa mga programa na makakapagpangat sa buhay ka mga kukuteros, ka mga coconut farmers ta. Di, bagay maugmakaan, tayo ganing programa mga tugang manungod sa edukasyon. May programa manungod mga tugang sa kabuhayan. May programa manungod sa pagtanong giraray kay mga banhi kanyog. Igwaning pautang. Igwaning skills development. May mga trainings asin kadakol pang iba. Na binaranga-banga mga tugang ang implementasyon ng programa kan 15 na mga hensya di gobyerno. Pero yun ang mamundo na na revelasyon mga tugang kan katapas. Hining Kalipunang Taguyod Nyog ng Pilipinas. Na sa nakalista 3 taon, day namatian, kung igwa mga na benepisyaran ka ito, dito nung pasana. Di, sabi ko, may napautang na lamang. Tayo ko bagang 2 bangko kang gobyerno, Land Bank of the Philippines saka Development Bank of the Philippines. So, Land Bank
ang sabi, iguanang napautang na kooperatiba. Oh. Kooperatiba ka mga magniniyog. Taga-uwas. Taga-uwas. Iyo pa sana, solamente sa Kabikulan. Diba? Tapos, igwamanin nag-antyas na magutang, tagaragay. Nakapagibo na nina sa 15 million worth ng building. May makinarya na para mapagpadagos, asin makapagprodusir mga tugang ng tuni-tunilada na mga coconut virgin oil. Ang problema niya ngunyan, may buildings at may makinarya siya, wala siyang kapital para iparuros duman sa iyang negosyo. Di na dango niya tumagong si FLP, na duman siya sa land bank. Pangyayari ta. Dahil manatauan. ning pautang. At ang gusto na dapat operational na muna. Nangyari, di paano? Ano tayo nan? Di ba? Pagkatapos, sa mga makinarya naman. Di. Ngunyan baga, proseso bako naman sa mga pigaagunan tang mga kupra. Wala na yan eh. Ngunyan yung white kupra na. So malinig na. Bako na yung dirty kupra na nakatudan ta ka ito na pigpapaturubod sila kita ito. Tapos pag dinarana sa Amerika, linig po ninda. Pagkatapos yung proseso, pagbalik din sa Pilipinas, mahalununo na. Hinakalabaratoon. Okay, di mo yan, puti na kupra. Kaning madali sana ang proseso na ninda. Di nang masyadong ati. Okay. Di, igwaning kunyan, under duman sa CFIDP, igwaman ng kairasan mga tugang so filmek. Iyo ang sulamenting magigibo ng mga makinarya. Mga ekipay na gagamit ng mga kokoteros kasi mga nagnenegosyo po dyan sa nyog. Abana. Diyo, igwang natawan mga tugang, tagaragay man. Under construction pa sana. Pagkatapos, magiging operational da kung bakong 2026, 2027. After 3 years yan ha. So tagalibon, natawan man. Natawan man ng grant. Ang problema, dahil lote, sulibon. Dahil nakapasar duman sa kunya sulote na pig-opreser. Ang sabi, mga 2027 naman da. Sabi ko, bako na ko lang nag-apply ng mga kooperatiba? Iyo, dako lang nag-apply mga tugang na kooperatiba. Mala ito ta sa mga nag-apply na natawan mga tugang ning oportunidad na maaprubaran sa indang pighagad na makinarya. 45 of them mga tugang na aprubaran. Ang problema sa implementation talaga maluya. 8 out of the 40, 8 ang nakalinyada na i-construir mga tugang poon next year hanggang 2028. Yeah. Ayan, arog kang kano. Kaya, so ang rangay ka mga parao mata ninyog, mga kooperatiba ninyog. Dahil na ipagparapadipisilan pa. Kundi tabangan na. Primerong naging dilema kan mga kokoteros ta, yung pagparehistro pa sana sa coconut farmers industry system ninda yung listahan na sa primerong plano ko ta yung listahan ngayon dyan sa mga munisipyo i-migrate na sana itong mga panahon pa ni dating regional manager dyan si Mat Nasipagan. Kundi dahil man po nangyari yung manggira balik sa dati madumang ka sa sa PCA pirma ka duman, ang daming pipirmahan. Kaya nga ni si mga kaka-farmers, harap kina Sir Marlon Longgabela, naglilibot sinda sa mga barangay, nagkakaraban sinda, titipon sa mga parahuman ninyo, tangani, natabangan ninda kung paano pagpirilap ka ito. Not all mga tugang na farmers tayo talagang makakasabot duman sa English pati. Na may gustong back-to-back na aansiran mo. Di ba? Tarabangan na sa nangayatabi, tangani yung maging ariglado.
Di ba? Okay. So DTI is natukahan para sa promotion. Di ba? Pero yun nga, yung pagdating sa production, yung problema natin. Di ba? Na sana, sabi tama sa inyo, Padre Mamoy, tama nga kutak. Hindi na pagpara, kung anong kadrakula kan. Yung mga saradit, dyan mismo sa mga barabaryo. Bugta ka mo ng makina dyan, naligtas, tapos sa produce naman, i-consolidate, tangani na, araw mo yan, napagaraman mi na may naghanap mo niya ng tuni-tunilada na cocoa sugar sa Manila. Because ngunyan po na panahon, dakol ng health conscious. And yung cocoa sugar is sabi ninda, kunyan yan, mas healthy yan kumpara duman sa raw sugar na ginagamit natin at saka yung artificial sugar na pinagamit mas healthy nga yan. Kaya dakol na naghahanap kaya na pigalo sa pagkaon, sa pag-ibo ng bulong asin iba pa. Di ba? So, tunilada ang pighahanap. Data man masuplayan. Why? Because yun nga di kitang pamproseso ng mass production kayan. Taday mong kita natawan ng makina. Di ba? O yun ang medyo hindi magandang kaganapan po dyan sa buhay kang mga coconut farmers may pundo man kuta, kundi iyo po yan, mga tugang. Dahil hindi magamit dahil may mga requisitos na kung ano-anong pinagangaragad. Partidayang kang government auditing, di ba? Kundi maganda na lamang sa iba na mga kukuteros dahil pa na pakinabangan mga tugang yan na bilyones out of the coconut levy fund ninda, di ba? Ang sabi nga niya, 5 billion ngaya, kunyang pa sa initial, may masa nga masunod pa ngaya. Sa initial nga ni, dahil kita nakakaabante, paano sumasunod? Di ba? Kaya nguri kang iba, baka kaya madivert yan. Sana wala naman, may batas po na ipinasarman ho dyan, dahil man siguro madadivert. No? Okay? So, abang-abangan ta po yan. Tamis mo nga ni ang mamundo dyan, ang irony, yung Philippine Coconut Authority mismo na iyo po ang may poder kota na mag-oversee ka yan, dahil man sindang masyadong papel dyan. Di ba? Dito nung pundutin ako sa inda, and even nga ni pang hire ng mga personahe, pambakal ng mga papel ninda, dahil ninda mag-gibo because wala silang pondo, kakarampot ang binigay. Di ba? Medyo may problema yung pang implementasyon ng programa. Hopefully, mga tugang itong manifesto na ipinagsumiti duman po sa Congressional Regional Oversight Committee, makagibo ng paagi na maparikas. As in, may tao yung mga kaipuang ka mga farmers na talaga para sinda umasenso. Hindi lang yung trainings, kundi pati gamit. Natsagana ka sa training, dako lang yung mga notebook na ito sa mo, pati mga bulpin na katiripo ng kami, kundi ngayon sa gamit, dahil man kami. Yun ang problema di ba? Okay, hopefully, may mga, may nagkakarandidato mo yan. Gibo na ng programa yan kung paano ba tangani po na makaagapay kita dyan po sa pagpasenso sa mga pagmagniniyog. Yan mo, sabi na, remember, na pagkain po yan, yung coconut is food. So, maraming products na makukuha dyan. Kahit po lang talaga yung proseso, makina na pang proseso na magiging malinig po yan because yung mga food products, mga tugang, kahit po na malinig ang pagka-produsir, kahit po muning magandang klaseng makina para makapag-mass production ka. Dahil yung mga produce mo, ipapa-inspection mo yan sa BIFAD. Ngunyan, kung day kang maray na pasilidad para sa paggibo ka yan, day ka man mapasar, paano mo ipapabakal yan ng maray? Di ba? O kaya, maski ka may pig-promoter na produkto, di iton sana. You cannot even, supply sa demand kan sa tuya pong mga kababayan. And one example of that is yung pong cocoa sugar. Sayang na pagkakataon baga. Dakulon man sa nakitang mga nyug dito sa Pilipinas, maging dito sa Albay, dakol kitang mga nyug, mas nga ibig paralo na sa iba, pero kadakol po manggirari na productive. And then, ang pinakamagayong kayan, you will not wait for 45 days para kumita. You can even earn, mga tugang, you can even have an income every day sa pagproseso na kayan po mga non-food at saka food products out of the coconut
the tree of life, di ba? The tree of life, di ba? Alright, mga kapatid, oras po niya to, mga tugang 11:34 in the morning. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Para sa bagong Legaspi, Hisham Ismail always. Hisham Ismail, Hisham Ismail. Para sa bagong Legaspi, Hisham check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legaspi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño. Sararo kita, Ismail always na. Ansyuda dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita. Ismail na kita, is what Ismail na kita. Smile always. Para Mayor kan Syudad nin Legazpi, Kap Hisham Ismail, numero 2 sa balota. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright, diretso po kita. 131. Uy, matindi man itong ano, ang dakol man talagang natabangan sa edukasyon kang mga kanako Bicol, ano. May nakauron akong saro na architecture student kang ano, kan Bicol University, taga Daraga. Ano yan grabe pasalamat akong day ngaya so ano yan, kundi ngayon so educational assistance na naiproseso sa tabang ka na ko Bicol. 10,000 pesos pa na-receive niya. Dahil ko tayo bakal mga gamit ko. Tsaka yung ano yan, yung pag-eskwela ko ngayon sa architecture, dahil ko dugod dahil baka nga dahil matusok ang mga magurang ko. Di ba? O di, sabi ko, pakarin mo sa napag-eskwela mo, tangani na ano yan, dahil masayang oportunidad na naitaw sa imo, kayang po na nagtabang sa imo sa bahay ka na ko Bicol. O, di ba? Yung ngaya, basta ngaya ako ngaya, talagang dahil ngaya talagang mababari, 131. Nangyari. Alright, okay no, mga kapatid, dumaan na istorya, alin po niya sa luwas, si Joshua James Bino na sa linya na. Ang lalaking pasiguro pirme, lalo mo niya na si Mana Santana. Gabi lang ka pa siguro nin sira, tamamahal da. Joshua, good morning, uha! Uha! Kulay na sana? Dakulo na gulay. Nung araw mo si uncle mo, o si auntie mo, mother naman ito naman sa muya sa Sumbak base dyan sa Basod, kipinaluusag na natawong. Yan, sirte. So pambangot keto. Kasag mo? Kasag mo? So pambangot keto. Day so ha mga anit ko, day na kunya na napiga na napagado na. Kunya na day nang available. Sold out? Sold out na. Na ano nga ni si former councilor Chito Baldo, nag-order ko ta kundi paano kayan ta. Day. Naudyan. Sa susunod naman. Pero di pa blockbuster? Blockbuster perme. Kay puhan eh. Basta permisa nang maglikay. Kapag nasobrang ka kaya ng produkto ko, doong bagay na abutan mo. It's either
sa BHRMC o kaya sa 6 feet below the ground. Pwede na. Kaya, Tamang tikin. sa gabos ngaya, moderate lang. Correct. Eat moderately. Ayan. Oy, kumusta na dyan sa palibot at Tagaro? Kunya na, mainit na sa palibot. Actually, una ako sa may gilid kandarang covered court sa may Talisay. Mainit ang panahon. Oo. Anyway, Pabi Sir Mar, hali sa 17 mga rehiyon sa Bicol Region, 17 mga rehiyon sa Pilipinas, ika-17 ang Bicol Region, sa madaling sabi, kulela, pag-abot Sir Mar sa vaccination rate, o kaya pagbabakuna sa mga aki. Napauno. may scare pagiraray despite kang massive campaign na pigtabangan tapangani kan mga media. Arog kaan ka diit pang 17 kita? Pang 17. Sa bilog na Bicol? Sa bilog na Pilipinas? Oo. Ano, Senda, where lies the problem? Ang sabi, wala na sa pagkatakot kan mga magurang, willing nang magpabakuna. Ngunyan? Magin sa mga LGUs, willing na nga rin na sinda na mismo procure ng bakuna. Ang nahiling na problema, unstable ang supply kan bakuna. Kaya dapat na talaga kita mag-establish ng virology center. Correct. Nag-produce rin sa dito ng bakuna. Yeah, para asa kita sa nakula, ko para pasamba kita. Dati international pa lang supplier ta, centralized ang procurement. Kung bakong Indonesia, Malaysia, Thailand, Amerika, Europa. Correct. Di ba? Centralized procurement pa lang kita. Kaya sa iba na ang mga local government unit, sa kagustuhan na mabakunahan sa intang mga populasyon, lalo sa mga ate, nag-express din willingness na sila na mismong mabakal, ma-procure. Masadiri na. Sila na mismong masadiring magbakal. Kaya medyo makukuhaan basta-bastang supplier, Sir Mar. Centralized ang pagbakal sa Department of Health, international supplier. Yeah, dito mo sa nang bakal ng mga LGU ka. O di ganyan sila Rakula. Yan, Sir Mar. Sigun kay Dr. Desiree Briseño, ang National Immunization Program Coordinator ng Department of Health o DOH Bicol, na nakaaging taon 2024, nag-target baka kita ka ito ki 95% na vaccination rate. Pero digdi sa Bicol Region, nasa 47.84%. So inabot ang vaccination rate. O total, Sir Mar, na bilang kan mga nabakunahan ng mga kakian. Dahil ini sa unstable na supply ng bakuna, dahil ang pasigun kay Dr. Desiree Briseño, minsan, nata-priority pa sa ibang mga rehiyon na matatawanin bakuna, o siya so medyo na priority, siya na mapaduman so kumbaga dakol-dakol, o kaya siya na inot na maihatod sa supply nin bakuna. Kung kaya, ang good news kita na, nahali na so pagkatakot sa mga magurang. No, wala na so stigma. Nahali na ko tayo, yaw na so willingness na magpabakuna. So ang problema na sa supply. Dahing bakuna. Unstable. Di, dapat igwang braso naman sa itaas. Bakong nakulit kitang mga matitibay din mga kunyan, listador? Ang sabi ko nga pinapot ko si Dr. Desiree Briseño, ano niya po, ma'am, ang tigahagat na requirement. Ako napapriority sa ibang region, baka pwede man kitang makapag-comply, ma-priority man kita. Dahil man niya actually ki requirement na tigahagat. So di minsan, kung halimbawa medyo dakol-dakol ang kaso, kanhilang duman sa sarong region, duman na pa duman? Duman ang priority. Kung duman sa medyo dakol-dakol ang target population, duman man napapaduman, napag-priority. Reaksyonaryo ang pahit. Bagong proactive. Ba't sa siyang bakuna, baga pandipinsa yan, dapat ko tarawas kinahin kaso dyan, tawan mo yan. Correct. Di ba? Pwede, dahil mga kinibuta, unstable da. Magkakulang sa binakal. Bako nga, sus Marius, iba na. Kaya ano yan? Kukutuhon ka talaga sa gobyerno tangin eh.
Yung priority ang health, willing sumagurang magpabakuna, ang target is 95.5%, walang bakuna. Nag-target pa kita. Baka sa ibang rehiyon pa. Baka sa mga nasa top level na mga, siguro nasa top, ano yun eh? Baka sa mga pang 17. Siguro sa top 1, ito alang tao ng rate. Baka paduman sa ibang vaccines, padakol-dakol, priorities. Kung nababraso nga ng mga sa infra, bakit yan sa bulong braso na? Oo. Sayang man na halos sa 17 yung rehiyon. Di arog kaya na nasa kabangasan na kita, kumbaga, kulang nga ni kitang 50% sa target. Kumusta na ang reaction kan sa mga akin? Kumusta? May managiri lang o ano? Actually, Sir Marvin, sa report na Department of Health, naman masyadong gulping nilang di Sir Marsano sa sa Bicol Region. Man masyadong sa gulpi, pero may siyempre sa iba prone tawarang bakuna, sa iba kulang. Natural. Bakuna pandipinsa baga. Oo. Takagan mo kay warriors ang lawas mo, tanganing dipinsan ka sa ano man na makalaog dyan na enemy, nakalaban. Kaya ang trageta, may magkaigwa kay kumbaga, may tigagan, outbreak, araw ka sa ibang rehiyon. Madipitil yan, Sir Marcon. May mga ati kita na kulang sa bakuna. May inabot. It's a heartache, partner. Pero ang sabi kan Department of Health, padago Sir Mar, ang kampanya ng Batabi Sir Mar, pagdiyaw sa bakuna, siyempre i-intensify so vaccination program. Nagpasalamat ng Timbata, trained, kuda talagang may aram ang mga healthcare workers sa Bicol Region. Ay, matibay. Kayang-kaya nindang hanapon sa mga ati na kulang pa sa bakuna, tangali masusog. Ren Ursen ba diyan na minabaraklay pa? Correct. Maski baba ang honorarium, pero ang mga healthcare workers, BHWs, mga paigos. Yan. Willing nila magtrabaho eh. May coordination man o kaya nakikipag-collaborate, Sir Mar, ang Department of Health sa iba pang mga organisasyon, Arab Philippine Pediatric Society, may koordinasyon sa DALG, sa mga LGUs, tangali ng mas pakusog ang vaccination program, at least kung nagwanin bakuna, masusog Sir Mar sa mga dapat pang mabakunahan ng mga ati, tigit sa Bicol Region, tangali ng makalikay sa naman na klase ng helang. Alright. Yan para Sir Mar, ang dagdag na storya, Jos Babino, CCGB. Thank you very much, Joshua. Mga tugang yan po, mga dagdag na mga impormasyon. Mamundong barita. Nagyari. Willing ang mga magulang na magpabarakuna, kundi yan ang problema natin, wala tayong available na bakuna. Kung mayroon mang kulang, yan, kabrot. Jesus Mario si Padi. Hello kay Evangeline Diagas, good morning po. Sa gabos na nagiling kandi si JB Live. Sinagkapadago sa gawag sa programa po ninyo aramon niya to. God bless po. Si Cora Balahoro, good morning Padi. Pakigreet man nga tabi, happy birthday si sa kong akin na si Christian Balahoro. Thanks sabi Padi. Oy Christian, happy birthday. More life, prosperity and happiness. Siring man si Ma'am Daisy Madrid, good day ngaya Sir Mar. Ayan, okay. O yan, mga kababangayan natin, ang satuya po ng mga tagapagantabay sa DCGB News Online Facebook page. And siyempre, naman po sa mga kabarangay ta, magpasiguro kita nin buhay ta, talagang mainit na. Oy, good morning dyan sa Balins Integrated Farm sa Barangay Kalayukay, Santo Domingo, Albay, o sa likodan sa napuyang kan Ermita, kan Chapel, kan Kalayukay. Ba kung makabot duman sa mga beach resorts, agyang po nindo yan, may iskiniti nilang palaog, dumiritso ka mo dyan, available mo nyan so mga makintab, asin haralabang talong. Tapos mga green na mga mga ampalaya, cucumber at saka mahahaba na mga sitaw. Ano po sa nito si Agri Rider, si Sir Francis Balin.
At saka si kanyang mga kapatid dyan, sina Franz, no? Ayan po tabi, para po makabakal ka mo barato sana. Fresco pa. At saka walang organic yan. I mean, walang synthetic, organic po yan. Ayo. Alright, yan po mga kabarangay, mga kaganapan po sa tuya pong palibot kunyang pong aldaw na ininin Monday. And sigurado po na mamalang sira kaya ngunya magbakal na kamo. Stuck nindo sa rep. Di ba? Alright. Papa Mar, magayuno na an kamsur, ang siring man ang sursugun. Paumbasan sinda sa pagayunan. Mangyari. Ay, hindi sa albay, mga tugang, matutukan sa naman iyan, mas lalong magayon yan. Ta primero, iyang bagaso kamautan mga tugang kang, ano yan, ni Kong Joey na, day sa matugot na day maging number 1 giraray mga tugang, asin day niya daugon ang sursugon. Lalo na ngunyan katuwang niya si si Diday ko na graduado ning turismo kambag na cum laude asin ang programa iuman ang pagkusong ng turismo ang sabi lang ni Diday, gusto ko na makabalik sa number 1 status kan turismo kan Albay. Uy, tama man nang kanadi. Pero talagang pugapugahan sana king mga tourism infrastructure matindi imagine yung sorsogon mo niyan igwa sino ang partner ko niyan si John yung may garo ng kapariyo kang kawa-kawa duman sa kasiguran igwa naman na darakulaon mga tugon ng mga estatwa na kunyan pang Station of the Cross. Nangyari, yun. Di ba? O di, may hilaw na naman pasiring doon. Kaya yan, talagang magkagawa ng mga pagpuputap ng mga infrastructure, tourism infrastructure sa Albay. Tapos yung pagkapagayong pagkaniba pa mga dudumanan. Di ba? Yan po mga nagkakapira po sa mga Alright? Sa mga kababayan kumain kayo ng masustansya galing sa mga tanim po ninyo. Today, ngayon po na April is Filipino Food Month, no? Kaya nilansara na po yan sa Quezon City kan April 4, di ba? And mismo ang presidente nagsasabi na kumain tayo ng sariling tanim natin. Yan, magtaranom ngayon kita. Tangani po na maging masagana asin maganda ang buhay natin pagdating po ng araw. Yan. Okay, paano tabi? Matugang, ako'y mamatos-patos na ngunyan po sa programa ngunyan pong Aldaw nin Monday. Gani pong makapuoning tama sa oras mga tugang mga pagiribata ang tambalang Sir Bert Nunez asin Ma'am Gina Ritter Lee sa Bareta alas 12 sa tuya po mga kababayan nakasabay ta sa DCGB Social Media Department si Shara May Liron at saka si Jimos Barrios si Angel si Jenny dyan po sa sa newsroom at saka si ako and then kasabay taman sa technical side si Kuya Junapulis siring man si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department siring man si John April Austero ang Cat College sa OGT natin. Thank you for giving us company. God bless the Philippines. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang